grab this opportunity na magpasalamat sa lahat na nabigay ng Wait lang. cash. Hindi, bago mo sila pasalamatan. Kami rin gusto rin namin magpasalamat sa lahat ng mga social climber squad. No? Actually, hirap tayong lahat, di ba, amin ninyo? Hirap tayong lahat na regaluhan si Brenda. Good thing na hindi ko to naisama. Kasi baka mamaya nalaglag dito. So, I have something for you. Dahil napakahirap mong regaluhan. Ikaw na bahala. May iPhone naman ako. Ha? Hindi mo ba nagustuhan? Vivo. Naka-iPhone 13 Pro Max po ako. Meron ako iPad Air. Meron ako laptop. Meron ako PC. Bibigay mo ako ng Vivo. Ay, ang aking sis, Gwen Compra, ang anak ni Daddy John, yes. nagbigay siya sa akin ng round trip ticket to Coron, Palawan. Chay. Hello. Ano ko tingin? Hello. Tayo ngayon ay nag-unboxing sa aking birthday gift that I received during my birthday. At nakita nyo naman, nabuksan ko na ang generator, ang ating speaker, ang ating air fryer. Wow, puro pala tayo mga kuhanin ng mga appliances. At meron na tayo Capiz Light na solar at syempre ang Wakami Coffee. Now we're going to open this gift from Sisi, my Flores. Sa lahat mga gustong umorder ng solar lights. Oh! Kay solar lights, kay Sisi, my Flores lang kayo pumunta. Alo, binigay niyo sa akin ito. Oh my God! Another one. Another. Another solar lights. Itong solar lights na to, balak kong bumili sa kanya ng 5. So, ngayon, dahil alam niya, bibili ako ng 5, binigyan na ako ng 1. Kasi itong solar lights na to, ay naabot siya ng kahit, pag may araw na, saka lang siya namamatay. Ibig sabihin, umabot siya kahit halos from 6 p.m. hanggang 6 a.m. Kasi napaganda nito, street lights yata to eh. Yan yung ano yung pinicturean ko ba? Ito yung para siyang street lights, yung ginagamit Sa ko dulo. dyan para kita. So, kailangan namin ng ganito para sa aming bagong function hall. So, kailangan namin ng ganito talaga para mayroong nakatutok doon na ilaw kasi madilim doon paggabi. Ito na po ang ating solar lights. Street light po to. Ito po yung mga nilagay namin sa ilog na napakaliwanag na. Oo. Ilalagay din namin ito doon sa may sa may function hall para maliwanag na doon. Thank you so much, Sisi. My Flores. Brand damage from Mama. From Sisi, my Same lang din yata to. Tanawa. Ang dami niyang gift sa akin, 3. Ang inaano niya nga yan, kasi sabi niya, nagtanong siya ng Ala. ano daw yung idagdag sa ano. Sabi ko yan yung hinahanap Oh, niya. ito rin, same din siya. Thank you, Sisi, my. Same lang din, huwag natin buksan kasi. Aandar na yung motor. Aandar na yung motor. Aandar ng rider. So, dito naman tayo sa ating mga paper bag. Itong paper bag na to, hindi ko alam kung mayroon siyang laman dito. Hindi ko alam kung kasama ba ito doon. Meron kasi akong friend na nanghiram siya ng paper bag. At kinuha niya paper bag yung galing sa mga gifts ko. So, meron siyang kinuhang paper bag pero hindi ko alam kung anong laman. Baka ito yun. So, sino man ang nagbigay nito, hindi ko alam kung kasama ba nito o mag-isa nito. Or, ha? Ay, ang paan, Ay, ka nakaaliw. Ano to? Nakaaliw. Ay, Ang mahal ganda. ng blue. I love this. Para akong kurtina. Para, mukha ba akong bintana? Limonsito. Mukha ba akong pinto? Nakaloka kaya? alam. Thank you, Ale. Lemon. I love it. Mukha akong malaki. Lemon. Kalabas. Ang ganda. Thank you, friend. Ito naman ay galing kay Aliw. kay Ale Queen. Oo. Ay, sulay. Day naman. Oh. Medyas, tsaka. Maganda si kay Lloyd to. Ala! Kay Ale Queen to? Oo, ano yun? Thank you, sis. Lagi pa kayo dyan ng dress card. Ala! Kasya kaya? Kasha.
Wala, hindi. Kasyang-kasya siya. Ay, Thank you so much, Ali Princesi. Dahil dyan, hindi ko na i-upload yung CCTV. Nakuwang-kuha na mayroon kang 3 lalaki. Charot lang. Just there, joke nila. Ang ganda sobra. Hindi daw madunggan yung tingin. Di ka dugal ko, di ko? Volume nyo na. Kayo na lang mag-volume po. Di marinig? Wala kasi akong boses. Thank you so much, guys. Paos po sunod na ang pasensya mo. Thank you so much. May kasama pa siyang medyas. Ayan. Pamain na lang po. This is 2.5. Uy, Si- regalo si- yan. Hindi ko alam kung kanino to eh. Kakauwi lang po nila kanina. So thank you so much. At ingat kayo. Baka kay load yan, Duster. Ito naman ang ating buksan. Galing to kay food brain damage from Geos and that. What? From my kasi Bakang. Ay, ano yan? Malaki pa naman yung binigay ko sa'yo nung ano. Wala yan. Ano? 2,000 ka sa akin ha. Pag mag-gifts daw, kailangan daw gifts. Oh my God! Paul! Nakalagay. Follow up. Wow, si Kasi. Hello, in order siguro nito sa CN. Oo nga. At saka may ano ng ano, no weapon form against. Ang ganda. No weapon for form against me. Sharp, prosper. By Isaiah. Isaiah. Thank you, Kasi. You're very thoughtful. Kaya pala naningin ka sa akin ng 3.5. Ilan ang viewers? 7.3. Ha? Laki. 7.4. 7.5. Oh my God! 7.6. Oh my God! Ang ganda! Ang ganda! Kapita ba? Ang ganda! March 9, magkita-kita po tayo sa Labangan para sa kanilang Karilintan Festival. Wakame Coffee sa lahat na gustong maka-benefit dyan, supplements, skincare na rin siya, slimming, diet, everything. Wakame. Wakame bayad ha. Come on. Ay, ito din. Oh, ang daming gift kasi sa akin. Thank you kasi. Cake makes all things possible. Hope makes all things work. Love makes all things easy. Thank you kasi. Sana naintindihan mo yung mga binigay mo sa akin. Thank you very much, po. News? Nagkano kay viewers, oy? Naririnig niyo ba ako? Wow! Kamukha ni Britney. Brand. Thank you, Kasi. Ito ka na, uy. Sige, pagandaan. Hello, Kasi. Thank you so much. Sobrang nasa pa sa Wow! Hello, I love it! Ang ganda na sando. Today's good mood is sponsored by Vodka. Giveaway pa na ito sa Vodka. Shein, nakagat ng salita. Thank you kayo kasi. Ano ito ka na niya, uy? Ano? Kaya kayo ng sando. Not friendly. Do not touch. Hindi mo na ano mo Not friendly. Do not touch. Gatay. Ito na niya, uy. Full storage na ba ang kanan? Talaga ko kahit sa atin kahit kasi. Kuha na ko tingog. Ala. Kuha na, uy. Talaga kayo nan ko. I love you kasi. Ito din. Ano nakalagay doon?
3.5 lahat. Ito yung Gcash ko. Hello, kakansi. Dito naman tayo sa Malaklesa. This is from Chinatown. Chinkoy na may chowai sa siso once. Sino galing to? Hindi. Papaswerte yan yung bilog. Ano kanino galing to? Ha? Ito? Di ka ka-afford yan eh. Abang utang mga kakaroon. Una mo yung anak sa salon. Kanino galing to? Kung kanino galing to, pakipicturan. Thank you so much. Kung kanino galing to. Yan ka. Ala. Kung suy. Singkong wan. Chim chap suy. Naman. Okay. Jolien and Jorel from. Dokre yan. Sir Dokre. 9.2. Ha! May lang Oh, alam ko na to kay Sir Bren. Sir Bren ng LK Farm. Thank you so much. Ay, meron silang gift sa akin. 3 perfume yan. 3 perfume. Alam niyo ba? Bakit alam niyo? Nakatalaw sa vlog ni LK. Ah, meron na ba? Kasi LK. Nakatalaw siya. Hindi ko sigal. Hindi ako nakapagod kasi wala akong pinapanood ngayon eh. The Opulence. Yung red ang gamit niya ni LK. Yan ang red ang gamit niya. Kaya pala nag-message si Sir Bren sa akin. Ang gift na ibibigay namin sa iyo, well, ano yun? Well set on your different mode, eh? Oo. Para sa different mode daw. Mode ba yun sabi niya? Mode. Girl ka, Pag gusto Boy. ko magpa-girl, magpagod, or magpa-girl, magpa-men, o ano. Di pala, thank you so much. Thank you, Sisi Jen. Thank you, LK Pam. Please follow them. LK Pam. Thank you, Opulence. From Simply Amore. Oh my God. Resibo sa hardware. Wow. Dress din. Oh. Thank you, Simply Amore. Diba? Mukha ko si Aida nito. Sabi na pawis. Let to grab this opportunity na magpasalamat sa lahat na nabigay ng Wait lang. cash. Hindi, bago mo sila pasalamatan. Kami rin gusto rin namin magpasalamat sa lahat ng mga social climber squad. Actually, hirap tayong lahat, diba, aminin nyo? Hirap tayong lahat na regaluhan si Brenda. Good thing na hindi ko to naisama. Kasi baka ngayon nalaglag dito. So, I have something for you. Dahil napakahirap mong regaluhan. Ikaw na bahala. May iPhone naman ako. Ha? Hindi mo ba nagustuhan? Vivo. Naka-iPhone 13 Pro Max po ako. Meron akong iPad Air. Meron akong laptop. Meron akong PC. Bibigay mo ako ng Vivo. Ay, hindi naman. Ang Vivo naman kasi hindi ko dinadown. Pero, siyempre naka-iPhone na ako. Hindi, kasi di para ba libo daw, di ba para namin masaya. regalo ko gusto ko yung regalo sa'yo, kaya bahala ka na. Kung magustuhan mo. Wait lang, sa lahat ng mga nabigay mo na Alita Top, thank you so much sa binigay niyo pong gift sa akin for sharing the surprise niyo ako ni Gwen. Thank you so much, Mama Opi. Thank you so much, Mama Abby. Thank you so much sa Cash din, Ate Hani. Thank you so much, Ate Nels, Ate Tetet, Ate Cheng, Liz. Mama Ruina, Ate Liz, Miss Ciceron, Rizil. Jacob's Lechon, Ate Maisy Maisel, Ramonal. Ramonal Lechon, Sunrise and Sunset. Ano ba yun? Lahat. Thank you so much. Lights and Sound. Real. Real. Lights and Sound. Moments of Jana. International pa rin. James De. Junrel. Hindi ko ba James De. Okay na. Okay mo na? Pag-away mo na ako kay Mama si Hindi! Ayan ka na naman eh. Kaya ako nababa sa'yo eh. Ginano mo sino? Hindi. Kakang sabi oh, Chris Pagidopon, Social Gamer Squad, siyempre pamilya ko, andyan lang naman lagi. Kompra pamilya, tagaraw din Nag-on-star. yun. Pakanya eh, nag-on-star. Kung may cameraman, Kim Dael and George. Buksan mo na ba? Damang. Kaya ikaw na bahala. Sa pamilya? Oh, cellphone yan? Ay, may ganyan lang. Sino to? Akin, regalo sa'yo. Eh kasi hindi ka naman
sabi nga ni, ano, di ba, ni Scarlett, pag binigyan ka ng damit, dami na akong damit. Ang dami ko ng ganito, ganyan. Totoo ko, bigyan ng pera. Eh, kasi nga, di ba? Marami akong pera. O, di times no, hindi. Kasi, di ba, binibigyan mo kami ng trabaho. Ako, binibigyan mo ako personally ng racket kapag mayroon man tayong mga show. Binibigyan mo ako. So, maliit lang yan. Alam ko, napakaliit lang yan kumpara sa napakalaki ng pera. Eh, Dapat. Yan. Nung isang araw, may lalaki kami. oh. Ibigyan ko siya lalaki. Ayaw niya kasi 500 yung lalaki. Ha? 500 pesos. Wala na siya pera. Tapos may pambayad siya ng 5,000. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Regalo ko yan. Regalo namin yan. Sa inyo galing? Bayar na. Kung kasi syempre tinutulungan din nila ako, di ba? Ah, so March 9 kasi. May lalaki ako. Baka ikaw babaya. Kaya, Bayad niya na. kaya nga, di ba sabi niya hindi na naman tutuloy. Sa'yo yan. Halakagikan. Kasi dapat Para ayaw ko tanggapin kasi Hindi. pera. Kasi bumibili tayo ng mga costume natin. Halakagikan. Kung malaki din naman yung binibigay mo sa akin. Ang ganda rin ah. Ikaw na bahala. I know for sure marami ka pang gustong ibang gawin o bilhin. Marami ka pang... Gaga. Hindi, ganito, ibili na lang natin ang halaman. Bao nang hininga mo? Ako, Picture mo na kayo dalawa. Ano sa akin? Picture mo na kayo dalawa. Thank you. I love you. Ikaw wala Oy, pa. ba't bigay si Ba't sa- GMD, di pa ako nagbayad. Ma'am. Oh, 1, 2, 3. Okay. Hi Oy, guys, hindi. kasi guys, putangin na mo ha. Lagi niya ako ginagamit sa vlog niya guys, nag-visit ako kahit Oh, wala diba? wala ako sa mood, kumakain, nagkukwento ako video. Kumita siya ng $2,000. Kaya pala. marami pa yan. Tapos, Kaya pala. magsisargaw kami ni Mama Sita and ni Papa. Eh kasi nga, Magkokoron ako. doon na lang kami pala. May keep pala yung speaking of koron. Ang aking sis, Gwen Compra, ang anak ni Daddy John, yes. nagbigay siya sa akin ng round trip ticket. Oh, koron pala. Ang problema ko na lang kung sino yung lalaking isasama ko. And nag-usap kami ni Kano. Oh, Hindi siya sasama. Thank you, te. I love you. So, to kasi ako ginagamit sa content. Sana all, yung iba gumagamit sa akin ng content. hindi kasi syempre. Hoy, nag-sponsor ako sa iyo ng ano ha. Ay, balas mo rin. Oo nga pala, oh. Yung ano mo. Ako itlog yaw. Kasi tinatanong niya ako, sabi niya, Ma, ano ba maganda i-regalo kay ano? Kay mama. Kay Di ba? G, o, ay kay ano, kay Mama Oh. Brenda. Sabi ko, ay bigay ko doon, meron naman sa lahat, magagalit naman yung pasabihin mo, pagbibigyan mo. Damit. Di ba sabi? Bibigay ka ng ganyan, ganun. Thank you, Poy Ay, pero ang gusto ko talaga tikman sa Poy Ay ay yung sago-sago ni Christian. Okay. Siya yun Dahil na dyan, yun eh. may cash na tayo. This morning, may nagmamakaawa sa akin. Kasi Thursday ngayon, singilan ng card. Sino ba? Sino ba ako itututok to? May nag-chat sa akin, Ma, good morning. Yes, ano yon? Kakapalan ko na yung mukha ko. Pahiram mo ako ng 10,000 na short ako, mabayaran ko kaysa umiram ako sa iba, magbabayad pa ako ng Oh, interest. 20%. 10,000 hiram sa akin, pumunta siya dito, dapat i-gcash ko na lang, kaya hindi umuwi, puta. Oh, ito yung 5,000, i-gcash ko sa yung 5,000. Pambayad sa card kahit wala na akong pera. Kasi malaki rin kasi yung income niya next month. Kaya siya nagpa-ewa, kaya siya nagpa-lemon. Oh, lemon. Thank you so much. Thank you, ma. Thank you so much. You can buy now. Needle. Bakit po? Para itusok din. Thank you so much. Hindi ko alam kung sino papasalamatan. Siyempre kay Lord, lagi ko sinasabi yun. Kung meron na ako hindi nabanggit. Trisha for my makeup, Amanda, Raymar, and the Ellen for the decoration. Social Kuya kami sa mga Jeremel, thank you so nagluto. much. Uncle, auntie. Sa mga nagluto. Sa lamig. Ay, Ate Ceci, thanks sa 2,500 stars. Thank you so much. Thank you, Ate Sue, Ate Shashin. Lamig daw kayong humba. May nag-comment. Ang lamig daw kayong humba. Ogang. Apritada. Ano to? Adubaho. Chicken curry. Dubaho. Ano to? Ano ba? Basta lamig kuno kayo ang mga sudan.
Huwag mo kapalo sa sudan, hindi ko na. Sila nagluto eh, sa mga Ang kulang nagtimpla. lechon. Kasi hindi ako kumain. Oh, galing! Ito rin na natin ang catering services. Nagbigay si Ma'am Sinchi sa akin. Wala akong binigay sa'yo as host. No, ayak ka na naman eh. Di ba, sabi ko sa'yo, mas malaki yung binibigay mo. So kung ano man yung bigay namin, wala yun. Kaya huwag ka magbilang. Hindi ko nabibigyan. Apit si Melmar, hindi ko nabibigyan kasi Oo. kayo naman ang kasama ko sa Sambuanga! O, di ba? Yun yung sinasabi naman. ako. Yay! Ay, PA! Ay, hindi. Meron akong PA na isa. Si Jeffrey Official. Come on. Okay, anyway, thank you so much for watching, guys. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Kaya thank you so much. Thank you for sharing your blessings, guys. Salamat sa lahat mga dumalo sa birthday ko. Bye-bye, guys.